Soundcheck, test mic, soundcheck. So welcome po ulit guys sa ating channel Stock Play. At bago po natin pag-usapan ng mga top trending stock sa araw na ito, ay huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pakipress na rin po si all button para palagi po kayo ma-update at manonotify sa mga bagong videos na i-upload po natin about sa stock market. So let's start. Okay. So by the way, don't forget to follow my account sa my Investagrams. So kung meron po kayo account dyan, so paki-search lang po si Stock Play, then click the follow button. Ayan. So unahin po natin guys si sino ba to? So ayan, si APL, no? So siya ang top 1 ngayon eh. So dito po sa ating chart, de, ayan, sa weekly tayo. So dito sa weekly, super bullish pa rin eh, di ba? Super huge, oh. So siya po ay nag-breakout dito sa ating sinasabing trend line, no? Ayan. So tignan natin sa daily chart. Ayan, kung meron tayong makikita. So dito po, so breakout kanina to, no, sa ating resistance, which is around 0.37, no? 0.38, okay? So malapit po dito 'yan. Diyan. Ayan, para mas makita natin, edi punta tayo sa lower time frame, no? So sa 1 hour chart tayo para ano? Mas kitang-kita po natin. Ayan. So base po dito. So sabi natin kasi, so kahapon siya ay bullish harami, no? Di ba? Ayun, so nag-play out nga po guys. Ayun, no? So, bullish harami. Tapos breakout, okay, sa ating resistance, right? And as well sa ating trend line, no? Di ba? Super bullish, no? Ito sa APL. Ayun, so meron po tayong trend line dito eh. So 1, 2, 3, 4, 5, 6 and breakout. Diba? So sa part na to, pwede extend natin ng konti, ano? Ayan, so since nag-breakout siya, pwede mag-extend tayo ng trend line. So ito po yung magiging ano natin, support. So extend natin ng konti. Ayan, extend. Ayan. Okay na. So sa part na to, yung ating resistance kay APL is here, which is around 0.46. So bali sa part na to, so this is a tweezer top, no? Tweezer top pattern. Ayan, kasi pareha siya ng high eh. Yung two consecutive candlestick is parehas ng high. Di ba? Halos. So this is a tweezer top, and kung papansinin natin, so this is a bearish harami candle, ano? Or yung tinatawag na ano ay tawag doon, dark cloud cover pattern ata. Ayan. So unahin natin si tweezer top, no? Tweezer top. So pagka tweezer top, dapat parehas ng high, no? Yung two consecutive candlestick. Ayan, so nabubulol pa. Tweezer top. Ayan. So check natin dito, guys. So ito siya. Ha, di ba? Ayan. So explain natin ng konti, ano? Ito. So what is the tweezer top or tweezer candlestick formation? So tweezers form when two consecutive candlesticks have equal or very close to equal highs. Okay? So pagka tweezer top, so babalik tayo dito sa ating chart, so very evident naman, so pareha siya ng high, no? O di ba? So this is a tweezer top. Ayan. Okay? So very obvious. Siya po ay tweezer top, ano? Ayan. So meaning po niyan, possible ano to, reversal. Okay?
So bali sa part na to, since siya ay fresh breakout dito sa ating trend line, ano? So magiging support natin dito kay APL is here, which is around 0.4 or 0.41, ano? So dito po 'yan. Ayan. 0.41, guys. Andiyan. Support, tapos ito yung resistance, which is around 0.46 to 0.47. Andiyan. Okay. So ngayon, balik tayo sa daily chart. So check natin dito. So since tapos na po tayo sa ating candlestick, edi mag-stick naman tayo ngayon sa may moving average, no? So let's start with 50. Okay. So i-check lang natin na konti. So 50 tapos 100. So okay pa naman, 'di ba? 50, 100 tapos 200. So ayan, good. Tapos kay Cloud, edi dapat pataas 'yan kasi nag-form siya ng higher high eh. Pa, 'di ba? So this is a bullish, ano? Bullish scenario. Ayan, kasi nga siya ay nag-form ng higher high. High, higher high, no? So sa cloud natin, dapat pataas yan. So i-check natin. O yan. So pataas pa nga, ano? Si upper cloud and lower cloud. Nice. So what about naman sa ating candlestick? Hindi, i-check natin, guys. So let's start with RSI. So base po dito, so there's a possibility na magre-retest nga to, no? O di ba? Ayan, so tignan natin. Ayan. So kung siya ay magre-retest, pero possible eh, di ba? So dito po 'yan sa 90, ano ba to? 96 to 98. Ayan, so possible, ito yung pinaka-target natin, ano? For retest po. Ayan. 96 to 98. Tapos kay MACD. So kay histogram, higher highs, nice. 'Di ba? Tapos sa ating MACD line, so nagda-diverge pa rin, no? MACD line tapos si signal line. Ayan, so bullish pa naman dito sa part na to kay MACD, ano? Sa APN. Tapos sa volume, okay. So wala pang pullback dito, guys. 'Di ba? Okay, so wala pa tayong sell off dito. Ayan, so tignan natin, ano? So possible nga na mag-retest pa 'to. Ayan, sa RSI niya. Ayan, kasi pataas pa naman eh. Oh, ayan. So tignan natin. Let's see. So save natin 'yan, ano? Save. Tapos yung next is ayan. So don't forget to subscribe to our channel at paki-press na rin po si all button, ano? Yan, para palagi po kayo ma-update at pano-notify. So next natin si AR. So next natin 'yan, AR. AR. So dito kay AR, okay. So very exact, guys. Hindi pa yung ating resistance. So na-hit po, ano? Na-hit, guys, yung ating sinasabing resistance, which is around 0. Point, ano ba ito? 0.013, ano? To 0. Point, ayan, dun nga, guys. 0.013. So nag-retest pero binuusan din, guys. So ang papansinin natin, so this is a dark cloud cover pattern, no? So i-check natin dito, no? Dark cloud. Ayan. So dapat makita natin dark cloud cover pattern. Hindi ko po kasi kabisado yung ano, no? Lahat. Ayan, kasi maraming mga pattern eh. Ayan. So tingnan natin 'to. So according to Investopedia, dark cloud cover pattern, so what is
So dark cloud cover pattern is a bearish reversal candlestick. So very obvious, ano? Where a down candle typically black or red. So wala po tayong pakialam dun sa may kulay, ano? Opens above the close of the prior up candlestick. So ito po 'yung sinasabi niya. Okay? So nag-open daw po sa may taas nung prior candlestick. So ito po 'yung open niya. And okay? And then closes below the midpoint of the up candlestick. 'Di ba? So this is a dark cloud cover pattern. So nag-close po siya below sa midpoint nung prior candlestick. So very obvious naman, 'di ba? So this is a dark cloud cover pattern. Ayun oh. 'Di ba? And kung titingnan natin 'yan. Oh, ayun oh. Dark cloud cover pattern, tapos meron pa tayo dito eh. So babalik tayo sa images. Ayan. So ito siya 'yon, 'di ba? So dapat 50%. Ayun oh. So very exact guys, ano? So possible this is a reversal kay AR. 'Di ba? And kung papansinin natin, so meron tayo ditong gap up na di pa na-filled. So ito po 'yun, no. Oh, di ba? So bali sa part na to kay AR, yung magiging support natin, syempre. So minor support will be here. So dito, guys. Diyan na, which is around ano ba to? 0.0081. Okay? So ito po yung kanyang minor support. So para mas clear, so i-check natin dito. Ayan. So dun nga guys, ano? 0.0081 ba yung sabi ko kanina? So i-check natin dito sa weekly chart. Ayan, so binuhusan na kasi eh. Ah, diba? So bali yung pinaka-major support natin dito is nasa, ano ba ito? 0.0063. So, medyo malayo, ano? So, check nga natin dito. Medyo nagahang yung, ano ko, laptop. So, kailangan na mag-upgrade para mabilis tignan. So, dito naman kasi sa monthly chart, iba yung pinaka-major support. Ayan, so hindi natin naispatan dun sa may weekly. So dito guys, kung papansinin natin, so ang first major support kay AR is around 0.0078. So dito po yan guys, ano? Okay, sa part na to. O, dyan, 0.0078. So kung babalik tayo sa daily chart, ayan, so balik na tayo dito, ano? So, ang sabi natin, 0.0078. So, saan tatama yun? So, dito po sa daily chart, 0.0078. Ayan. So, malapit po dito yun, ano, sa may gap up. Ah, diba? So, tignan natin kung ma-filled to, ano? Ayan. So, let's see. So, bali yung ano natin dito, minor support is nasa 0.0081 nga. So, dito po yun. Ayan. Ayan. So, tingnan natin, ano? Bukas. Ayan. Kung si gap up is mafi-filled. Or kung medyo malas pa. O, hindi. Pwedeng ano dito yan, ano? Okay, malaglag dito yan sa may 0.0063. Or 62. So, ilang percent drop yun? So, from here. Okay. So, let's say dito mag-open, ano, bukas. O, yan. So, possible nga dito, guys. Oh. Ayan. Kasi 25% pa lang naman, eh. Ayan. So, possible nga. So, dito, ano? So, tignan natin.
Pero, syempre, so, dito muna tayo sa gap up, no? Ayan. So, dito pa i-focus natin kay ER. Ayan. So, dyan muna, guys. Tapos, sa moving average, so, 50. So, i-check natin sa 50. Okay. So, medyo malayo eh. Diba? 50, 100. Ayan. So, okay pa yan. Ano? 50, 100. Tapos, 200. Ayan. So, naka-align pa naman. 50, 100. Tapos, 200. So, dapat kay Cloud flat siya. Ano? Ayan. Kasi, wait. Ay, hindi. Dapat pataas pala. Ayan. Kasi, nag-print out siya ng ano eh. Higher high, di ba? High, tas higher high. So, yun nga lang, nung pagka-retest dito sa may resistance, binuusan ka agad. Ayan, so marami nag-take profit, ano? O, di ba? Pataas. Ayan, kasi nag-print out siya rito ng higher high sa may price action natin. High, higher high. Ayan. So, yun guys. Tapos, so sa RSI natin, okay, so medyo hindi maganda to, no? So, talagang binuusan sa AR. So, very obvious. At nabasag na yung ating ano dito, trend, no? Which is around here. Hindi ba? So, what's next? Pwede check natin kung merong support dito. So, on support is dito po sa may 70 to 68, no? 70 to 68 dyan, support. And kung titignan natin, wala pa naman siya, or hindi pa po siya nagtatouch sa may area na to. Ayan. So series of touches eh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, so wala pa siya sa may support. Tapos kay MACD. O, ayan. So, pataas pa rin si ano eh. Si MACD line eh, no? Ayan. Tapos si ano naman, si signal line naman is nagda-diverge. Ayan. So, sila po ay naghihiwalay, guys. So, meaning po niyan, so, bullish, ano? Pero kung titignan natin, siya ay bearish na dito sa may price action. So, bakit kaya ganun? So, take note po, si MACD kasi is laging indicator. Ayan, ano? So, siya po ay nahuhuli compare sa may price action. Ayan. So, the price action is the king, no? So, yung mga indicator is ano lang yan? Mga confirmation lang yan. So, much better kung mag-i-stick tayo rito sa may price action. Ayan. So, kaya natin pinapakita si RSI, si volume, si MACD. So, syempre, pang-confirm lang yan, guys, no? Na talagang na siya ay tataas ba or bababa. Ayan. So, ano lang yun? Dagdag confirmation. Tapos, dito naman sa volume, so medyo sell-off. Ayan, kasi bumaluktot na si, ano eh, si OBV. O, diba? Ayan, so resistance na to. Tapos, save natin yun. Save. So, sell off, guys, ano? Diba, nag-retest dun sa may resistance na sinabi natin, tapos binuhusan. Wala, eh, ganun talaga, guys, no? So, minsan, profit, minsan talo din, ano? Ayan. So, dapat yung talo nyo is maliit lang, wag malaki. Yun kasi yung ano eh, yung delikado eh, no? So, pagka yung talo, malaki. Ayan. So, next po natin si MRC. MRC. So, check natin to. So, dito po guys, kay MRC.
Okay. So, nag-retest nga. Diba sabi natin possible mag-retest dito. So, nag-retest nga tapos nag-rehit pa ng higher high. So, yun nga lang. Weak lang, ano? So, overshoot lang siya, guys. High, tas higher high. So, overshoot lang yung kanyang higher high sa part na to. Na, diba? Tapos, okay. Ayan, so bumalik dito sa may support na sinabi natin, ano? Sa may 0.81. Okay. Ayan. So, sa part na to, kung titignan natin. So, hindi natin siya pwedeng sabihin, ano eh, dark cloud cover pattern eh. Ayan, kasi ang definition ng dark cloud cover pattern is more than 50%, no? Nung body, eh, mukhang hindi naman kalahati ito eh. Diba? Ayan. So, let's say na siya ay dark cloud cover pattern, no? Pero hindi. Diba? Ayan, kasi hindi naman siya midpoint eh. So, let's say siya ay dark cloud cover pattern kasi bearish din yung pagkaganyan, ano? So, kung siya ay hindi mag-hold dito sa may 0.8 something, ayan, so this is a trend line, ano, na sinabi natin kahapon, o, diba? So, ang possible support natin sa may horizontal is dito po. Ayan, sa part na to, maraming ano, dito touches, eh. Adyan, ano? So, dito guys, sa 0.75 peso. Ayan. So, series of touches. We have 1. Okay. Tapos 2. Ang dami guys. Oh. Di ba? So, kung bubuusan talaga yan. So, tignan natin. Ayan, so, possible nga ito. Ano? Ayan. No? So, kung dito siya bubuusan. Negative 17% lang yung marireach. Kaya possible nga dito sa part na to. So, kung massive sell-off, guys, ano? So, possible dito. 0.67, ano? Peso. Eh, kasi trend line to, eh. Hindi ba? So, trend is our friend. Ayan. Series of touches. Di ba? So, wait lang. Ayan. So, we have 1, 2, 3, ang dami. Ayan pa, ayan pa, ayan pa. Okay. So, tignan natin, ano? Ayan. Tapos, so, sa moving average, 50. Tapos, 100. So, okay pa naman, ano? 50, tapos 100, tapos 200. So, okay pa naman din. 50, 100, tapos 200. So, intact pa naman yung ating moving average. So, what about kay Cloud? Pwede dapat pataas din yan kasi ano to eh. Higher high eh, diba? High tapos higher high. Ayan. So, dapat pataas to si Cloud. Ayan, pataas nga. Si upper and lower Cloud. Tapos, sa may mga indicators natin. So, tignan natin ano kung meron tayong mga confirmation dito. Okay. So, massive rejection guys kasi resistance to eh, di ba? Sabi natin this is a resistance, so hindi po siya nakapanik, so syempre ano to, rejection, ano? So bali support, so ang support natin dito, so possible ito guys, medyo matigas dito sa part na to, support. Ayan, so tingnan natin kung mag-hold dito, no? So may 64. Pero kung titingnan natin kasi meron tayong trend line dito na possible na masunod. Pero hindi natin sinasabi na talagang pupunta dito 'yan sa may trend line, ano? So possible lang, guys, 'di ba? So we have 1 2 3 4 and possible nga dito. Ayan, pero tingnan pa rin natin, ano? And kasi meron pa namang support dito eh sa may taas.
dito, oh, di ba sa may 64. So check natin 'yan, ano. Bukas. Tapos kay MACD naman. So not looking good. But natin nasabi kasi dito sa may ano niya, sa histogram lower high na eh. 'Di ba? So sign of weakness 'yan pag ganyan. Ayan. Tapos kay volume, so sell off ano, 'di ba? Sell off guys to. Ayan. So bali sa part na to, so meron din tayong trend line dito na dapat masunod. Meron ba? Ayan, so na-move na naman kasi. 'Di ba? So trend line to guys, trend line. So medyo nagalaw. No, ayan. So this is a trend line. So tingnan natin kung mga ano dito, no. I-stop siya. Ayan. So sa may horizontal ito guys. Support diyan. So ito burahin na natin yung nasa taas. Ayan. So support guys, ito sa taas. 1 2 3 and possible dito. Or kung sell off pa nga bukas, edi possible malaglag dito 'yan. Dito sa part na 'to. Diyan ano na. So tignan natin. Save. So let's wait na ma-save sa MRC. So medyo matagal, paikot-ikot eh. Ayan, so wait lang natin. Ayan, okay na. So next po natin si BSC. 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 So dito po kay BSC, sorry test, 'di ba? Ayan. Sorry test, pero sell off din. So grabe guys, ano? Siya ay pinush lang papataas pero binuhusan din. So this is a shooting star, no? So very obvious naman, shooting star to guys. So mahaba po yung wick sa may taas, tapos halos walang wick sa may baba ng candlestick. Right. Ayan. Support. So ang support natin dito kay BSC, pwede parehas lang ano, sa 1.55 pesos doon guys. Ayan, tapos okay, so pwede pa naman tong ano, buhusan hanggang dito no. 0 point or sa 1.42. Ayan, so dito guys. Ayan. So ito 'yung una sa 1.55, tapos dito naman 1.45. Ayan ano. And kung papansinin natin, oh ayan, so meron pa ditong gap na hindi pa na-filled eh. Right? First and second gap. Okay, tingnan natin. So sideways siya kasi ngayon eh. Ito si BSC no. Tapos ang moving average, so 50. Nasaan si 50? Ayun, so medyo malayo ano. Tapos 100, okay pa naman. Tapos 200, so okay pa rin. Good. So what about kay Cloud? Ayun, so pataas 'yan ano kasi siya ay higher high. Though siya ay weak lang ano, 'di ba? Weak lang 'yan eh. Pero still higher high pa din 'yan. High tapos higher high. 'Di ba? So hide natin. Tapos sa mga indicators, so i-check naman natin dito, no. So dito po sa part na 'to, heavy rejection, right? So meron tayo ditong dalawang trend line sa may resistance. So right now, support. So saan yung ano din dito support? Sa overbought.
Meron ba tayong support? So, i-check natin yung pinakamalapit na support. So, possible ito guys, sa 84 to 85, no? Or to 83. So, let's say dito guys. Okay, sa part na to. Diyan. So, adjust natin. Okay. So, medyo malapit na po dito, no? Ayan, sa may support natin. Ayan. So, tignan natin kung siya ay mag-hold dyan tapos magbabounce. Ayan. So, yun po kasi yung pinaka-normal na pattern natin, ano? So, after the sell-off, so, magkakaroon ng bounce dyan for sure. Ayan. Tapos, so, kay MACD naman, wait lang. So, i-check natin. Lower high dito, eh. So, bearish, ano? O, diba? Okay. So, sa histogram, lower high. So, unless na lang kung siya ay magpiprint out ulit ng higher high bukas, no? Ayan. So, tignan natin. So, for now, si BS is bearish, ano? Base po dito kay MACD. Tapos, kay volume. So, sell off din to guys. Kasi, bumaloktot si OBV, ano? Pababa. Diba? So, sell off yan. Then, save natin guys. Ito si BSC. So, next natin, sino ba? So, what's next? Ayan. So, wait lang natin masave. Eh, para mas maganda, ano? Ayan. And, syempre guys, don't forget to like, ano? Our video. Okay? So, wala namang masama kung ilalike niyo yung ano natin, video. Tapos, edi mag-comment na rin kayo kung masaya kayo. Diba? Ayan. So, next natin, si OPM. So, hindi po yan kanta, no? Ayan. So, meron kasi kung nabasa, kanta eh, ka, si OPM. So, for OPM, so, same lang din ang scenario to, no? Very basic. So, siya po ay bearish. O, diba? So, pinush or siya po ay nag-open sa may taas tapos binuhusan, guys. So, grabe, no? So, from here, 0.037. Pwede sukatin natin yan. So, grabe itong sell-off na to, guys. Diba? So, almost 43%. Grabe. Talagang sell-off siya, no? And kung papansinin natin kasi, meron tayo ditong gap up, no? So, siya po ay na-filled na si gap up. Ito, diba? So, value support natin dito will be here. Dito sa part na to. Diyan, ano? Which is around 0.02 peso. Diyan. Tapos, so, bali sa part na to, yung ating resistance will be here. So, dito guys, possible. Minor, no? Minor resistance kay OPM. 0.0248. Okay. So, dito guys. Diyan, ano? Ayan. So, kung medyo malas pa, edi possible, buusan na to dito, no? 0.014. So, possible yun. So, from here, tapos dito, so, negative 33% yan. Okay? So, possible din eh. Diba, tignan natin. Let's see. O, ayan. So, this is a bearish engulfing candlestick. Super laki na. Big uhaw siya. Grabe, ang laki. So, kawawa naman po yung mga naipit sa taas. Diba? So, that's why dapat alam natin yung market cycle ng mga stocks. So, huwag tayong sasabay sa mga jockeys, no? Kasi kawawa yung makakabili sa may taas. May ipit. Diba? Ayan. So, sa part na to kay OPM, i-check na lang natin yung kanyang
moving average. Ayan. So let's move on. 50, 100, tapos 200. Okay pa naman, ano, 'di ba? So yun nga lang, medyo flat. Pero still okay pa 'yan pag ganyan, ano. 50, 100, tapos 200. Tapos kay Cloud, so i-check natin 'to. Uy, so pataas pa rin kasi nga siya ay higher high eh, 'di ba? Higher high. So tingnan natin, ano? So this is very interesting, guys. Let's see bukas kung ano yung mangyayari dito. Kung siya ba ay mag-hold dito sa may support or bubuhusan pa dito, ano? Sa may 0.014. So tingnan natin. Ayan. Tapos RSI. Okay. So muntikan na mauntog dito sa may trend line natin, ano? Pero hindi pa naman siya umuuntog totally. Ayan. So meron pa rin to. Possible pa rin nabuhusan to, guys. Based po dito sa ating trend line. O, diba? Ayan. So we have here 1, 2, 3, 4, 5, 6. And possible nga dito, guys. Ayan. So tignan natin. This is a trend line, ano? Trend is our friend. Tapos kay MACD. So medyo bearish dito, ano? So based sa ating histogram, lower high na siya. Ayan, tapos medyo nakabaluktot na, ano? Si MACD line, ano? Diba? So medyo bumaluktot na siya sa part na to. Tapos sa volume, massive sell-off. Okay? So parang pump and dump siya, ano? Grabe. Diba? So bumaluktot. Ayan. So may nagbenta pagka ganyan, guys, no? So tingnan natin. So sabi nga natin, ano? So kung magse-sell off 'yan, so grabe. At possible, guys, 'di ba? 0.014 ba 'yun yung sinabi natin kanina? So anyways, balikan niyo na lang 'yung video. Ayan, so may ano nga, 0.014. So possible pag hindi nag-hold dito sa part na 'to. So kung magre-retest naman yan, edi dito lang yan, ano? 0.025. Or kung swerte pa, edi possible, babalik dito yan. 0.029. Ayan. So na-save naman na kasi, kaya let's move on sa next stock. So next po natin si dito. Ayan. So ito naman si dito. So, kaya nangyari dito kay dito. So check natin to. Okay? So na-hit na po yung natin sinasabi nating trend line, ano? So, 'di ba? So this is a trend line since nung siya ay nag-breakout nung December, ano ba to, 29, 'di ba? So this is a trend line since February, ano, 2020. 'Di ba? So we have ilan touches ba to? So we have 1, tapos 2, 3, 4 and 5. Ayan. So sa part na to, so this is a ano ba to? Spinning top sa baba, ano? 'Di ba? So, parehas mahaba yung wick sa may taas at baba. Okay, mahaba yung wick. Mahaba yung wick sa baba. So, tignan natin kung magre-retest dito yan sa may trend line, ano? Which is around 10.95. Or pwede pa nga nabuhusan to hanggang dito eh. Sa 9.7 eh. Diba? So, just in case na hindi mag-hold sa part na to sa ating first trend line, so possible dito ang bagsak niyan sa 9.7 ano, pesos. Ayan. So tingnan natin, guys, no? Series of lower highs, bearish, 'di ba? So we have high, lower high, lower high, lower high, bearish eh. Low, lower low, 'di ba? Bearish 'yan pag ganyan. Ayan.
Tapos, so kung siya naman ay magre-retest sa may taas, so possible din na buhusan tapos biglang mag-bounce eh. So, ang ano natin dito, resistance is sa 11.7 pesos. Okay. So, dito po yan sa part na to. Okay. Tapos, parang trend line dito. Parang trend line to. Down trend line, ano guys? Hindi ba? So, tingnan natin, ano? Ayan. So, let's see. Tapos sa moving average 50, tapos 100. So still intact pa naman din ano, tapos 200. Okay, good. So good pa rin naman. So what about kay Cloud? So kay Cloud dapat flat 'yan ano. O, diba flat. Yan kasi nga binuhusan eh. Lower low eh, 'di ba? So, si lower cloud flat, tapos medyo pababa si upper cloud. So, this is, ano, no? Looking bad, pero hindi naman super bad. And kasi siya ay nasa support na eh. So, possible mag, ano yan, mag-bounce na din, ano? So, tignan natin bukas. Ayun. So, sa part na to kay dito, so, na-hit na po yung sinasabi nating trend line, no? So, we have 1, 2, 3, 4, and boom, 5. Diba? So, this is very, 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 very critical kay dito. So, bakit po natin nasabi? Kasi, pagka po hindi nag-hold dyan at hindi nag-bounce, massive sell-off po, guys, yung may experience natin kay dito. Kasi, this is a trend line. So, supposed to be dapat masusunod dyan, ano? So, what if kung hindi? So, yun nga po, massive sell-off, no? Ayan. So, take note yun. Massive sell-off, guys, pagka siya ay nalaglag sa may baba. So, dito po kay MACD. So, very bearish. Right? So, nagda-diverge si MACD line at signal line. Tapos, kay histogram, series of lower lows. Base po dito kay MACD, si dito is bearish. Very obvious po, ano? Ayan. So, dito rin, guys, is nalaglag na siya sa may trend line. No? So, series of touches to. So, nalaglag ba or na, ano lang, nagalaw lang ng konti. Ayun. So, nagalaw lang ng konti. Diba? Wait nga lang. Sobrahin natin ng very light. Ayan. So, binura natin na konti para mas kita natin, guys. No? So, we have series of touches. 1, 2, ang dami. Ayan, no? Tapos, eto. Ayun. So, this is very critical din, ano, kay dito. So, pagka nag-print out siya ng lower low, yun lang. Massive sell-off talaga to, no? Si dito. Ayan. Pero tingnan natin. So, hoping for a bounce. Pero tingnan pa rin natin yung magiging situation bukas kay dito, no? Ayan. Kasi ano to eh. 50-50, ano? Di natin alam kung talagang magbabounce yan or talagang sell-off pa. Ayan. So, next natin si... Sino ba? Ito, si ABA. So, check natin si ABA. ABA. So, dito naman kay ABA. So, ceiling din, guys. Diba? So, siya po ay pinush. So, from here, nag-open po dito sa part na to. Sa 1.6, no? So, ilang percent yan? So, dito po sa last, ano natin? Sa last close. Tapos, hanggang dun, sa pinakataas. So, almost 40%. So, ceiling ulit, guys. Ano si ABA? Pero right now, this is a massive sell-off or dump, no?
So, mahaba yung wick sa may taas and mahaba rin yung wick sa may baba. So, bearish po pag ganyan. Pero tignan pa rin natin, ano? So, bali yung support natin dito kay ABA is here. Okay, sa part na to. Sa 1.35 pesos. Pero kung titignan natin, so, meron tayo ditong gap up na di pa na-filled. Okay. So, itong tignan natin, ano? So, meron pang gap up dito na di pa na-filled. Pero tignan natin, okay? So, bali dito, i-check natin sa weekly chart para mas okay, ano? Ayan. Much better siguro kung sa monthly. So, sa monthly, ayan, so retest. So, retest dito sa ating second significant resistance. So, medyo exact naman yung sinabi natin, di ba? Possible nga, ma-hit to. So, na-hit nga po, guys. So, right now, siya ay bumalik na rito sa may baba. Ayan, sa may first significant resistance ni ABA. So, dito yun. Di ba? So, ang significant support natin dito or yung major support is here sa 1.1. Okay? So, series of touches dito sa part na to eh. O dyan, ano? Ayan. Sa 1.1. Okay, pakitandaan. Ayan, kasi ulianin ako eh. So, punta tayo sa daily chart. 1.1. So, saan yun, guys? So, 1.1. So, dito sa part na to. Dito po, guys. Dyan. So, tingnan natin, ano? So, if ever na siya ay sell off pa rin bukas, edi dito. Ayan, sa part na to, no? Or kung, so, kung talagang malakas yung, ano natin, sell off, edi tingnan natin dito sa part na to. Ayan, kung malalaglag dyan, ano? So, ilang percent ba yan? So, kung dito, 20% kung dito guys, ano, sa may ano natin, sa may major support. So, kung si ano naman, si gap up naman is ma-filled, so 35%. Ayan. So, mag-focus muna tayo dito, no? Sa may 1.1 pesos. Ayan. So, tingnan natin. Tapos yung minor support nga dito kay ABA is here. Sa 1.35. Okay, so malapit po dito. Diyan, ano. Ayan, so tingnan natin. Tapos, so sa RSI, oops, wait lang, sa moving average pa nga pala. Ayan, para kompleto guys, ano. 50, tapos 100, tapos 200. Okay pa naman guys, ano. So, kay Cloud, edi dapat pataas yan kasi siya ay nag-print ng higher high eh. Ayan. So, right. So, pataas naman si Cloud, no? So, what about sa mga indicators? So, this is a retest, right? Sabi natin, possible nga na mag-retest. So, yun nga po, guys. Okay, so, nabasag pa nga to eh. Ayan, so retest na to guys, dito, ano? Sa may 87. So, ang next target natin is, ayan, sa 94 na. So, tignan natin, ano? Let's see kung magre-retest pa rito yan sa 94 or siya po ay bubuhusan na. Pullback, ano? Ayan, so tignan natin, guys. So, dito po kay MACD, higher high, tama ba? Ayan, so tama naman, ano? Higher high pa rin, pero hindi po siya convincing, eh. Ayan, no, kasi massive sell-off to, eh. Diba? Pero dito sa volume,
So pataas pa rin siya, no? Right? So pataas pa rin yung volume. So hindi gaano affected. Okay? Yung ating volume ano sa may sell off natin. And kasi pataas pa rin eh. O, diba? So pataas pa rin to, pero sa price action natin, so medyo nag-sell off na, no? Passive sell off nga lang dito kasi nag-ceiling siya. Diba? O, ayan. So save natin yan. Tapos yung next, sino pa ba? Ayan. So wait nating mag, ano, mag-save. So save natin yan saglit. Talagang saglit pero matagal eh, no? EBA tapos eto si PHA na yung next. So kay PHA, so tignan natin to. Okay. So this is, so almost ano siya, no, tweezer top, 'di ba? So almost parehas lang nung peak. Ayan, oh. Pero kung titignan natin, so this is a bearish engulfing ano candlestick. Ayan. So tignan natin bukas kung meron po siyang confirmation candle na siya talaga ay bearish. So for now, bearish yan, ano? Ayan. So tignan natin. Support. So yung ano natin dito, first support is here sa 2.7 pesos. Okay, sa part po na to. So yung next is here sa 2.45 pesos. Ayan. So meron ba tayong trend line dito? So check natin ano. Ayan. So medyo malayo naman kasi. Okay. So for now, i-check natin dito sa ano? Sa higher time frame. Ayan. So what's next? Major support dito kay PHA. So base po dito yan sa monthly chart. So dito guys, which is around ano ba ito? Okay, so malapit po dito sa may 2.4 pesos. Or here. So meron pa dito sa baba. Diyan ano, sa 2.13. Pero ang pinakamalapit ngayon na support is saan? So eto guys, ano? So dito sa may 2.7. So yun ang pinakamalapit. 2.7, malapit dun guys, ano, 2.7. Ayan. 2.7. Ayan, so medyo hindi pala natin na-adjust dito sa part na to. Ayan. So let's say sa 2.8, no? Ayan, so support yan. Support kasi umurong eh. Ayan. So dito sa weekly chart, ah, diba? So this is a support. Malapit po dito, no? Sa in between 2.8 to 2.8 tapos 2.7. Ayan. So dito sa weekly chart, kung titignan natin, spinning top, hindi ba? Spinning top na siya, guys. Right. So let's see. So dun nga po ano, yung support natin, which is around malapit po dito sa may 2.7 pesos. Ayan. So let's go back sa daily chart. So nagkabuhusan na eh. Right. 2.7, eto na yung ano eh. Yung sinasabi nating ano kanina, support eh.
So yung next is dito na yan, no? So sunod-sunod na yan, guys. Pero tignan natin, no? Tapos sa moving average, check natin dito, 50 tapos 100, so still intact. 200, okay pa naman to. And si moving average, no? 50, 100 tapos 200. So what about naman sa kanyang cloud? So since flat, so that's why flat din si cloud, no? Diba? So flat si lower and upper cloud. So what about naman sa mga indicators? So i-check natin dito, no? And kung meron tayong makikita. Ayan, kasi sa part na to, siya ay retest, eh. Diba? Okay. So we have top or first top tapos retest. Right? So take note, this is overbought area, no? At nasa 92 yan. 92-93. Diba? Ayan. So kaya ano yung ano natin dyan? I-expect. E de, syempre sell off yan, ano? So hindi naman mag-i-stay dyan yan na matagal. Ayan. So dito naman kay MACD, flat, eh. Kasi MACD line flat. Tapos dito naman sa histogram, lower high na. So based po dito kay MACD, si PHA is bearish. Bearish na po siya, guys. And kasi nag-print out na dito. Very obvious na yung kanyang pagiging bearish, na. Ayan. So dito rin sa volume natin, so siya po ay affected na rin, ano? Ayan, no. So siya ay bumaluktot na. Ayan. So tignan natin, ano, yung mga support level natin dito. Ito 2.7, tapos ito na yung next 2.45, tapos yung next, ayan, sa 2.15. Ayan, so tignan natin, ano. So bali sa part na to, kung ibabalik natin yung trendline, kasi nabura yung trendline, eh. Alam ko may trendline to, eh. Ayan. So i-check na lang natin, ano. So based dito sa daily chart, so i-check natin, meron bang trend line? Alam ko may trend line to, eh. Meron. So medyo hindi kita rito. Tingnan natin sa ano, 4-hour chart. So medyo malalim pala 'yung trend line na 'to, ano? 'Di ba? So dito 'yung trend line niya, guys. 1 2 3 and 4. Ayan. So kung ito 'yung trend line, guys, okay, sa part na 'to, so possible babalik dito 'yan, no? Ayan. So sa part kasi na 'to, meron pang ano dito, eh, gap up, eh, na di pa napipid, ano? Which is malapit dito sa may trend line. So possible din, guys, ano? Ayan, so tignan natin. So this is very interesting kay PHA. Ayan. So for now, sa mga support muna tayo titingin, ano? So tignan natin kung saan tatalbog at mag-hold sa part na yan, sa mga ano natin, support level natin kay PHA. So save natin. And yung last is sa ASEN. So wag na natin isama yung isa, ano, si OB ba yun? Ayan. So wag na natin isama si OB. So ang last na natin si ASEN. ASEN. Tapos balik tayo sa daily chart. Daily chart. Okay, so base po dito kay ASEN is still sideways. 'Di ba?
So this is Aretas pa rin. So wala pa rin tayong breakout. Hopefully bukas po is breakout na sana na. Ayan. So pagka nag-breakout yan, yung ating target is 7.2 pesos. Okay, around here. Okay. So bali yung support natin, syempre, if ever naman na di siya magbe-breakout, and kasi retest lang yan eh. So ang support natin dito is yung ating trend line, ano? Which is around 6.25. 6.25 to ano ba to? 6 pesos possible, ano? Na malaglag dito. So if ever na siya ay magiging bearish. Yan, kasi trend line to eh. Di ba trend line yun, guys? So trend is our friend, no? Right? So pwede pa naman tayong mag-adjust dyan kasi. Ayan, so mag-adjust tayo konti. Ayan. So eto yun, ano? 6.25 nga. Ayan. Tapos sa moving average natin, 50, 100, and 200. So still intact pa naman din, ano? Ayan, 50, 100, tapos 200. Okay. Ayan. Tapos kay Cloud, so medyo nagko-converge pababa. So this is bad, ano, pagka ganito. So si Upper Cloud is pababa, guys. So mukhang magkakaroon na crossover dito, no? Ayan. Pero tignan natin. So bali dito kasi sa may price action, series of lower highs pa rin eh. High, lower high, lower high, lower high, lower high pa rin, guys, no? So tingnan natin bukas nga kung siya ay magbe-breakout dito sa may resistance, no? Ayan. So what about naman sa ating indicators? So sa indicators, so medyo sideways pero ayan, pataas naman eh. Nang slight, ano? So pataas siya nang slight, 'di ba? So tingnan natin kung magre-retest sa ating resistance. So ito po yung resistance natin kay ASEN. So ito, guys. Ayan. So let's see, ano? Tapos kay MACD. So base po dito, medyo ano naman siya, palaban, ano? Ito sa ASEN. So bakit po natin nasabi? Kasi siya po ay nag-print out na ng higher low sa histogram. So there's a possibility na siya ay magi-stop, no? Or siya ay pataas. May pataas. Possible. So dito rin sa ating volume, so nag-print out na po siya ng higher low sa part na to. Low, higher low. Pero sa top is ayan, so parang retest lang din. So dapat kung siya ay bullish, so sa volume natin is mag-print out dapat siya ng higher high, no? So kung ito yung ano natin, first high, so dapat makapanik siya dyan, ano? Ayan, to make a higher high dito po sa volume. So ayan, so tignan natin. And I think tapos na po tayo sa ating video for this Saturday. So salamat po sa inyong panonood. So see you po sa next video. Bye-bye!